Hi! Welcome back po dito sa ating channel mga kabraso. Really, nigga? Basta po kayo. Ay! Tagal po tayo hindi nakapag-vlog kasi may nangyari po sa atin na hindi naman masyadong grabe. Konting aksidente. Nadali yung paa natin. Advice ko lang po sa mga nagmumotor, ingat po kayo kasi kahit anong ingat po natin sa sarili, may mga tao din na medyo hindi iniisip yung mga kapakanan ng iba sa kalsada. So, dobleng ingat po. Ito yung mga bagay na sinasabi ko kasi nangyari po to sa akin. Ayokong mangyari po to sa inyo. Alright. So, for today's video, gagawa po tayo ng quick tutorial kung paano natin ginagawa na mag-edit ng simpleng video po sa mga content natin, lalo na sa mga vlogger na katulad natin na ginagamit yung cellphone lang. Simple editing skills na magagamit natin sa content natin araw-araw. So, yun ang gagawin natin. So, alright, hindi natin patagalin. So, let's jump on to the video. Okay po, so ito, as you can see, gagamitin natin yung cellphone po natin sa pag-edit. So, ang ginagamit po natin ngayon ay yung screen recording lang. So, ito yung cellphone ko, yung mga apps ko, yung ganun. Pag napakalaman yan. So, ito, let's directly jump to the video. So, ito yung mga ginagawa ko pag nag-edit ako ng video. Of course, nag-video muna tayo, tapos yung mga effects po natin, ituturo ko po sa inyo kung paano kunin, paano gawin, at paano po ilagay sa mga platform na ginagamit nyo pang edit ng videos nyo. So, ang una po ay nag-iisip ako ng mga effects po na gagamitin ko. And of course, ito, mamaya na yan. Ito, add tab po kayo. So, punta po kayo sa browser niyo. Ito yung gagawin nyo. Just like for example, ditong version na to. Ito yung hinanap ko. Actually, nag-download din ako dito ng ito kasi no copyright to pinakasimple. So, kinuha ko to. Ayan, as you can see. Diba? Pwede nyo kopyahin yung sound effect niya pati yung video. Alright. So, tanong is, paano mo kopyahin? So, kung paano mo kopyahin, ito po. Basta yung unang gagawin lang po ninyo, punta lang kayo sa browser nyo, ng cellphone nyo, tapos search YouTube. Ayan. So, pag search nyo sa YouTube, dyan sa taas may link. Diba? And then, just like for example, ito gagawin natin. Bell sound effect. Ayan. Dead and no copyright. Ito. Kunwari ito ha. Example lang to. Ito lang yung pinakita ko kanina. So, ito. Ayan. Pause lang natin. Baka mawala. Ayan, nawala tuloy. Balik. Teka. Ito. Ayan. Alam na natin yun. Yan yung magiging sagot. Okay. Just like for example, ito. So, ito yung napili mo na effects. Itong gagawin mo. Click mo yung link na yan. Galing ya. Copy mo. Ito. Itong parang dalawang parang libro. Ewan ko kung ano dyan. Ito. Ayan. Yan yung parang libro na sinasabi ko. So, copy nyo lang yan. Tapos, add tab kayo. Ito.
Tapos search nyo itong website na to, itong name na to nasa taas, yung y2mate.com. Actually marami akong mga link na nakita na pwede rin nyo rin gamitin, pero para sa akin ito yung mas madali. So yung nakuha nyong link sa YouTube, i-paste nyo yan dito. Yan, paste nyo. Yaka itong mga mga message na nagpa-pop up sa ibaba ng website na to, deadmahin nyo lang yan kasi pati ng yan ng website. So hindi naman yan nakaka-hard. So wag nyo lang pindutin. So pag nakuha nyo yung link sa YouTube, lagay nyo yan dito sa yan. Tapos automatic naglalabas siya ng ads eh. So wag mo lang anuhin yan, intindihin yan. Focus lang kayo kumbaga. So eto, pagka-paste nyo yan dyan, lalabas itong bell sound effects. Yan yung pinili mo, diba? So scroll down kayo, tapos pipili kayo video ba or MP3. It depends kung ano yung gusto nyong effects, kung video effects ba or sound effect. So ito na yun. Kung video, dyan, stay kayo dyan, download nyo lang. Depende sa resolution na gusto nyo, pero mas komportable ako sa pinakamababa eh. Ito, okay lang naman yung value, wala namang problema. Tapos after that, if gusto nyo ng MP3, pindutin nyo lang tong MP3, ito, tapos magbabago siya. Kita nyo na, video, tapos MP3, pwede click nyo na yan, click nyo lang tong download na to na option, tapos lalabas yan dyan, and then click nyo ulit download, tapos lalabas yung ads. Huwag nyo lang pansinin yan kasi wala naman tayong makukuha dyan. Focus lang tayo sa gusto natin, diba? So ayun, sinabi dito na bell sound effects, no copyright, open. That means it's been downloaded na. Open lang natin ha. Ayun, yun lang. Okay, alright. So ganyan lang kasimple guys. So pagkatapos yun ang mag-download, ayun, mag-search na naman kayo ng iba yung effects na gusto nyo i-apply sa video nyo. Same process lang, balik sa YouTube, search lang kayo, tapos paste nyo yung link, and then balik dito, paste nyo yung link na gusto nyo. Ayun, download, tapos na. At saka yun lang naman ang mga bagay na gusto kong ituro sa ngayon, kasi marami din nagtatanong sa akin sa mga effects kahit simpleng tulong lang, makatulong tayo sa mga kasama natin na bago lang nagbablog katulad natin. Tulungan lang po tayo, wala namang mangyayari kung So yun lang po ang ayan po yung video natin, at sana may nakuha kayong tips at natutunan kayo sa tutorial natin kung saan natin kinuha o ano yung mga link na ginagamit natin, or ano yung link na ginamit natin sa pag-convert at pag-download ng effects na gusto natin para sa pag-edit natin sa ating videos po. So yun lang ang masishare ko sa ngayon. So salamat po sa panonood, and just enjoy the rest of your day po. God bless.